Ngayon mga bibilaw, gagawa tayo ng bagong tutorial kung paano ayusin ang copyright claim sa ating YouTube studio. So una, punta tayo sa Chrome mga bibilabs. Yan, yung Chrome natin. So dito na tayo. Pindutin natin yung profile natin, your channel. Ayan, tapos customize channel. Punta tayo sa ating content. Ayan. Kasi mayroon akong copyright claim. So, punta tayo sa video. Yan. Yung pangalawa. Yan. Punta tayo dito sa live. Kasi yung live ko kagabi may copyright. Ayan. Ito yung may copyright. So, pindutin natin yung copyright claim. Ayan. Tapos, see details. Yung see details. Pindutin natin. So, nandito tayo. Ayan. Lakihin ko. Yung see details natin. Yan. Yung tatlong dot dito sa gilid. Pindutin natin para makapili tayo ng music. Ayan. Mayroon dito replace song, mute song, or trim out the segment. Pero gusto ko palitan lang yung music. Replace the song. Yan. So, nag-loading na. Pasensihan nyo na, mahina yung signal natin. Ayan. Lumabas na. So, ayan. Mamili tayo ng kanta dito sa library. Saan yung gusto natin palit? Ito na lang. Ayan. Pinutin natin yung add. Ayan. Tapos sa add, ayan, okay na. Napalitan na natin. So, pabayaan lang natin siya. Kasi naka-progress na yan siya. So, yan. Balikan lang natin mga ilang oras yan. Mawala na yan. So, yan. Processing. Kita nyo, processing na. So, ganun lang kadali mga baby loves kung paano mag-replace ng song sa mga copyright video ninyo mga baby love. Please like and subscribe. Don't forget to on the notification. Bye-bye!